Hello guys, nandito na naman tayo sa isang charging system wiring diagram pang Toyota Hiace Grandia H200. Ito namang charging system guys ay 76R FKS. Ito ang hindi ginagamitan ng battery state sensor assembly. Kung napapansin nyo guys yung nakaraan kong upload na i-upload ay mayroong battery state sensor assembly. Ito naman guys ay hindi ginagamitan ng battery state sensor assembly. Okay, ito guys ang tinatawag na alternator or generator. From battery, dadaan ng fuse, papunta dito sa alternator B. Ganyan lang guys, dalawa lang po ang wire dyan. Ang color pink dito, papunta po yan guys sa ECM. Okay, tingnan nyo guys. Yan guys, papuntang ECM. At from ECM, isusum natin konti Okay, para makikita nyo. From ECM to junction connector, dadaan dito sa network gateway ECU. Ito ang network gateway ECU guys. Dadaan ng junction connector, at saka bago sa combination meter. Ito guys ang combination meter. Okay, ganyan lang kasimple guys. Ganyan lang kasimple ang pang Toyota Hiace Grandia na charging system wiring diagram. Okay. Itong wire from alternator to ECM to network gateway ECU to combination meter. Ganyan lang guys kasimple. Okay guys, sana guys ay may natutunan na naman kayo sa akin. At saka abangan nyo po guys ang susunod kong video at ipapakita natin yung iba-ibang charging system ng iba-ibang mga sasakyan. Maraming salamat sa panood guys. At huwag kalimutan i-like and share para sa mga kababayan natin o sino man na may gustong malaman tungkol sa charging system. Okay guys, maraming salamat po.